Dalawin mo na lang ako sa sementeryo dahil patay na ako sa'yo. Ang taas ng baha dito hanggang lieg na. Pero ba't kayo ng crush mo hanggang friends lang? Anong ballpen ba ginagamit mo? Bakit? Ba't di kita mabura sa puso't isip ko? Ayaw jug katao ang sitwasyon sa uban. Kiwa ka kabalo, imo po nang maagian. Wow! Tai ka ba? Bakit? Kasi di kita kayang paglaruan. Kung ang dato ga ay ma-stress, ilara nang itrabil-trabil. Pero kung ang pobre ma-stress, kapi-kapi ra na sila.